Scottie Thompson is back! Debut game ng import ng Bolts. Parang Iron Man, hindi tinablan ng injury. Parang may magic lang ang import na to. Angas na angas si Jordan Varnado. So huling laban ng PBA bago ang mahabang break. Barangay Ginebra kontra sa Meralco Bolts na inactivate na ang kanilang unang import na si Jordan Varnado. Well, good news din para sa Ginebra dahil nagbabalik din si Scottie Thompson mula sa injury. Pero eto, opening quarter, abay ng gulat agad itong import ng Bolts with his monster dunk. Kaso binaro din agad dyan ang tres na to ni Riley Grigsby. Nalibre pa in transition si Stephen Hall. Jordan Varnado naman aggressive offensively. Halos sa kanya lahat ang punta ng bola. Matapos yan, Japit Aguilar nalibre pa sa kanyang unang dunk. Highlight, pero heto tum-highlight din si Jason Brakeman. Pasok naman ang reverse layup. Riley Grigsby, under 3 minutes, butatang inabot ni Quinton na nagresulta pa sa kanyang another 3-point shot. Under a minute mark, Scottie Thompson finally nakabutas na rin to tie the game. Kaso Jason Brakeman tinapos ang unang quarter sa kanyang tres, 20-21, lamang ulit ang Meralco Bolts. Second quarter, mainit pa rin si Brakeman, another 3-point shot na sinagot din agad ng layup ni Riley Grigsby. Jeremiah Gray off the bench, kumana rin ang corner 3-point shot. Pero eto, vintage Chris Newsome lumipad sa kanyang 100 dunk. Matapos nga lang yan, nakasagot ng 7-0 run ng Gene Kings. 5 puntos dyan galing kay RJ Abarientos. Jordan Varnado naman pakitang gilas pa rin. Pasok ang turnaround jumper na nasundan pa ng wide open 3-point shot ni Newsome. Under 2 minutes, Varnado na naman another jumper at dito umabante na ng 6 Bolts. Well, di pa natapos dyan, CJ Cancino inangat pa yan sa double digit. Naputol na lang yan dahil kay RJ Abarientos. Baba sa 8, 49-41, halftime. Start of the third quarter, Riley Grigsby kumana agad ng end 1. Kaso right away, binura din agad dyan ang tres na to ni Newsome. Bumawi nga lang agad ng end 1 si RJ Abarientos. Good thing pat, ikatlong foul na yan ni Jordan Varnado. Pero no problem para sa Bolts. Newsome mainit pa rin beyond the arc with 13 points. Dito na magana naman ang lamang ng Bolts sa double digit. Kaya frustrated na naman si Coach Tim Cone. Buti sa dulo nakasagot ng 5 straight points ang Ginebra galing lahat sa free throw lane. Kaso Newsome na naman tinapos ang third period, another 3-pointer. Angat ulit sa 8, 69-61. Fourth and final quarter, daming kinabahan at natakot sa import ng Bolts na tila nagtamo ng major injury sa play na to. Pero ang nakakagulat, parang Iron Man, grabe nagpush up pa, tumayo na parang walang nangyari at ayaw pang magpasab. Matapos yan, bagyang nabuhayan ng crowd nang malibre naman si Japet sa kanyang another dunk na nasundan pa ng end 1 ni Riley Grigsby. Pang-5 foul pa yan ni Varnado. Will on the run ng Ginebra under 2 minutes. Binaba pa ni Grigsby ang lamang sa 3, 78-81. Ang kaso matapos yan, Jordan Varnado kumana ng pamatay sunog na 4 na nasundan pa ng end 1. Angas na angas itong import ng Bolts kaya dito na mag-aulit ang lamang sa 10, 92-82. Hindi pa natapos dyan, Jordan Varnado, grabe another 3-pointer at sa uli, di na nakabalik pa ang Gene Kings. Panalo ang Meralco Bolts.